Okay po. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Panibagong video po natin ngayong araw na to kasi po yung ginawa ko kaninang video is nakorap po. So, gawa po ulit tayo ng panibago. Anyway, congratulations po pala. Congratulations po pala sa mga nanalo. And then sa mga hindi naman po pinalad, better luck po next time kasi may mga susunod pa po tayong parapol. Ano po? Okay, so, yeah. Yun palang mga video natin, pakipanood nyo po lahat. Kasi po, sa ngayon po, as of now, meron po tayong 29 video sa YouTube. And then, 7 lang po sa kanila ang nag-generate ng income pa. Okay? Yun po yung mga nag-generate po ng ads. Yun pong mga may ads na. Yun pong mga more than 100 na po ang views. So, pag wala po kayong ginagawa, panoorin nyo po lahat ng video natin, paabutin nyo po lahat sa, sa 100 views. Para po lahat ng video natin is kumikita. Kasi po sa ngayon, out of 29 videos, 7 lang po yung kumikita. Okay po. Para po mas malaki yung makuha natin, sahod natin pag nagpasahod na po si YouTube sa atin. At para po mas malaki yung ipaparapol natin. Okay po ba? So, panoorin nyo po yung mga video natin lagi. Tapos, wag nyo pong i-skip yung ads. Wag nyo pong i-skip yung ads kasi po, doon po tayo nag-generate ng income. Doon po nagbabayad si Google ng AdSense para po mai-air niya yung mga ads na sa channel natin. Okay po, ganun po yun. Okay. So, anyway, magluluto po tayo ngayon ng pinakbet. Yan. Pinakbet po ang lulutuin natin ngayon. Siyempre, haluin natin yan ng belly. Yan. Yan yung talong natin, ang palaya, sili, bunga ng malunggay, sigarilyas, sitaw, syempre okra, yan, kamatis. So, hihimay-himayin ko lamang po yung yung gulay. And then, kita-kits po ulit tayo mamaya. Okay po. Thank you. Okay po, welcome back. Nahiwa-hiwa na po natin yung mga gulay. Nahimay-himay na, yan. Yung bunga ng malunggay natin, sitaw, sigarilyas, sampalaya, okra, talong, sili, at kamatis. Siyempre, gagamit po tayo dyan ng sibuyas tsaka bawang. Okay po. At siyempre po, bagoong. Yan, bagoong isda. At andito na po yung natin, panahog natin. So, ang gagawin po natin dito is ito-toasted natin siya. And then, ipiprito po natin siya sa sarili niyang mantika. Okay po. So, dyan lang po siya. Antayin natin na mga toasted. Tapos igigisa po natin yung bawang sibuyas. Tsaka yung kamatis. Yan. Saka po natin siya pakukuluan sa bagoong. Then, lalagay na po natin yung mga gulay niya. Okay po. Kita-kits po ulit tayo mamaya. Okay po. Welcome back po ulit. Check po natin. Ayan. Toasted na po siya. So, gagawin po natin, lalagay na po natin. Uy! My goodness! Sumabog. Lagay na natin yung bawang at sibuyas. Yan. Tapos, isilang po natin ng konti. Yan. Tsaka po yung kamatis niya. Lagay na po natin. Sana na po natin ilagay. Gagamit pa rin. Yan. Kapag po nag-caramelize na yung niya, yung kamatis, doon na po natin siya lalagyan ng bagoong. Yan. Tsaka konting tubig. At doon po natin ipapakbet yung mga gulay natin. So, pansamantala, tatakpan po muna natin siya. Okay po. So, antabayanan po ninyo. At maglalagay na po tayo ng bagoong mamaya. At kaunting tubig. Okay po. Okay. Check po ulit natin. Ayan. Okay na. Durog na yung kamatis natin. Lusaw na. So, maglalagay na po tayo ngayon ng bagoong. Ayan. Gamitin ko po yung mga
Tira-tirang bagong namin dito para po hindi sayang. Yan. JNB, tirong-tirong. Okay po. Yan. Mhm. Kulang pa po yata, no? May reserve po tayong bagong dyan. Huwag po kayong mag-alala. Yan. At sa punto pong yan, ilalagay na po natin yung ano niya, mga gulay-gulay. Naugasan na po lahat pong mga to. So, okay na po. Lagay na po natin. Yan. Yung mga gulay-gulay niya. Lagay na po natin lahat. Halo-halo. Yan. Lagay na po lahat natin ng gulay. Ano po? Okay. Saka po natin haluin and then tatakpan. Antayin po natin hanggang maluto na yan. Okay po. Siyempre haluin po natin paminsan-minsan para po pantay po yung pagkakaluto ng mga gulay. Alright? Okay. So biglang naging green yung pula. Yan po, halo-haloin lang po natin yan. Okay po. Then saka po natin siya tatakpan. Tatakpan po natin, tapos pakukuluan. Yan, hanggang po sa maluto yung mga gulay niya. Okay po. Okay. Yan. Takpan po ulit natin and babalikan po ulit natin mamaya. Boom. Yan. Okay. Check po ulit natin. Medyo kumukulo na siya, no? So, ang gagawin po natin, sprinkle lang po natin ng konting magic. Yan. Konting-konti lang po kasi malinamnam na po yan. Yan. Patapos po, haluin lang po natin ulit. And then, antayin na lang po natin na maluto yung gulay niya. At ready na po yan. Ano po, ang bango. Kung naaamoy nyo lang po. Ang bango. Nakakagutom po talaga. Oh my gulay. Yan. Para balance diet lang po yan. May karne tsaka gulay. Yan. Kailangan po kasi natin ng mga proteins. Yan. And vitamins. Siyempre, may kanin naman tayo. Yan po ang ating carbs. Ang ating carbohydrates. Yan. Pero wala po palang kanin. Okay po. So, balik po ulit tayo pag mamaya, pag naluto na. Okay? Balik po tayo sa ating moment of truth. Sa ating pong tikiman. Okay po. Okay po, last check. Tignan po natin. Okay. Yan. Ang ganda ng itsura. Sarap ng itsura. So, okay na po. Luto na. Dito na po tayo sa ating tikiman. Yan. Okay. So, meron po tayong kaning lamig dito. Ay, kaning lamig. Fried rice. Yan. So, kukuha po tayo ng gulay. Okay po ba? Lalagay po natin dyan. Yan. Titikman po natin. Sabay kain na po at tulog. Alright. Yan. Siyempre, patayin na natin to. Patay yung ilaw at exhaust. Okay? Para hindi po maingay. Yan. Yan po ang ulam natin ngayong gabi at ang video natin ngayong araw. Okay po. So, syempre, unang subo po para sa inyo. Para po sa mga nanalo. Yan. Congrats. Okay? Sarap. Sarap ng gulay. Siyempre, paborito natin talong.
Mainit po pero masarap. So, ayun po, no? Share po rin itong mga video natin. Mag-comments po kayo, mag-like. Okay? Para dumami po ng dumami yung mga subscribers natin. Para po mas mapadali yung kwan natin pagpa-monetize. Okay po. Para po nang sa ganun, mas lumaki pa po yung pa-promio natin. Alright? And, kaya nga po nung sinabi ko kanina, pakinood nyo po lahat ng mga video natin, okay? Paabutin nyo po lahat sila sa 100 plus views, okay? Para po makapag-monetize lahat ng video natin. Kasi nga po, pipito lang po. Ang dami po nating video. Pang 30 na po ito na video natin. Pero kung nagmamonetize lang po, ang sumusweldo lang po doon is 7. Okay po? So kung lahat po ng video natin nag-generate ng income, mas maganda. Mas malaki po yung pasahod natin. Mas malaki po yung mga parapol natin. Okay po? Gaya nga po na sabi ko sa inyo, kung ano man po yung kikitain natin dito, paparapol ko din po sa inyo. So, continuous lang po kayo na na manood ng mga video natin. Huwag po kayong magsasawa. Alright? Kasi doon po natin kukunin yung mga pamparapol natin. Ngayon po, kung di po tayo kikita doon, maliit lang po yung may paparapol natin. Okay po ba? At saka wag nyo po palang i-skip yung mga ads. Okay po? Yung mga ads, importante po yun. Panoorin nyo po lahat ng mga ads. Okay? Alright. Thank you. So, yan po yung video natin ngayong araw. At ito naman po yung niluto natin. Kainan na!